Ay, bumay pa rin po. Pakita ko nung wala. No? Hello everyone, my name is Boyet and welcome to my channel at welcome po sa aking panibagong video, a day in my life as a security guard. Sana po suportan niyo po ang aking daily vlog bilang isang security guard. Ngayon po, papakita ko po sa inyo ang aking trabaho bilang isang security guard. Bali panggat po ako ngayon. Shifting po kasi namin ngayon. Simula akong duty kaninang umaga hanggang gabi. Bali 24 hours po ang duty ko. So ngayon po, samahan niyo po muna ako sa aking duty ngayon o sa aking trabaho. Time to time po, nagmumonitor po ako sa buong area ng isang private subdivision para mapanatili po ang kaayusan at katahimikan po sa aming nasasakupan. So tara, samahan niyo po ako. Kailangan po talaga na maikutan po lahat ng mga area, lalo na po ang mga unit. Baka mapasukan tayo ng mga magnanakaw at mga masamang loob. Ganito po ang ginagawa namin araw-araw, gabi-gabi, umulan man o umaraw, bumagyo, nandito pa rin kami handang bantayan ang lahat ng ari-arian ng aming kliyente. Masayang malungkot ang trabaho ng isang security guard. Masaya kasi may trabaho at kahit na holiday, naka-duty pa rin. Kahit na tag-ulan at kahit may bagyo, masamang panahon, naka-duty pa rin kami. Kaya tuloy-tuloy ang sahod namin. Kaya masaya dahil nabibigay mo sa pamilya mo ang pangangailangan nila. Malungkot dahil minsan wala ka ng oras sa pamilya mo, lalo na sa mga anak mo dahil 12 oras ang duty mo. Minsan pa nga hindi ka papapalitan ng napalitan mo, mag-i-street ka, no choice, kailangan mo mag-street 24 hours duty dahil hindi mo naman pwedeng iwanan ng posting mo. Malungkot lalo na pag big season tulad ng Christmas, New Year, lalo na kung ikaw pa yung naka-schedule dun sa araw ng Pasko saka New Year, hindi mo talaga makakasama ang pamilya mo. Na nagdalawang taon ako sa security guard, minto ako sa pagtatrabaho bilang isang security guard. Dahil nga sa ganito, ang sitwasyon ng isang security guard, bus oras ka, wala ka ng panahon sa pamilya, ang anak mo, minsan wala kang day off. Kaya tumigil ako noon, nagpahinga ako ng kalahating taon, nag-construction ako, at sabi ko nga noon, hindi na ako babalik sa pagiging isang security guard. Pero, ang nangyari, ito, nagwardya pa rin, pero proud na proud pa rin ako sa trabaho ko bilang isang security guard. Simula ako nag-security guard taong 2015 at hanggang ngayon, mag 9 years na ako ngayong December. Kaya, ayun, yun lang. Napahaba ng aking kwento. Ito pa pala yung isang kasama ko na nakabantay dito sa gate. Alas 2 na ng umaga ang oras ng pag-ikot kong ito. Good morning, idol. Good morning, idol. Baling araw na mga kahirap. Alas 2 na ng umaga. So, ito pa rin tayo. Robing pa rin. Monitoring pa rin sa buong area. Umulan pa ng malakas ang mga oras na yan. Ganitong sitwasyon ang mahirap sa aming mga gwardya pag natuulan ng malakas. Umaga na, patapos na ang duty ko niyan. Bali nag-clearing na ako niyan sa buong area kasi malapit nang umuwi, malapit nang mag-out. Napakaganda pala ng aking dinudutihan dito. Bali na sa developer pa po itong subdivision na to. Napakagandang lugar na to, tahimik, malayo sa baha. Lalong-lalo na pag ganitong masamang panahon, safe na safe ka dito. Malapit dito sa bayan, sa palengke. Ay siya, hanggang dito na lang muna ang aking pagdadaldal dahil mag-out muna ako. A few moments later.
So ayun na nga, naka-out na ako, nandito na ako sa aming bahay. Pista nga po pala ngayon dito sa amin. Kaya ang mangyayari, hindi muna ako makakapagpahinga nito dahil tutulong muna ako sa kanila, sa kapatid ko, sa mama ko at sa pamangkin ko. Kaya ayan na nga, nagbubunot muna ako ng nyug kasi magluluto kami ng dinuguan. Sige, panoorin nyo na muna ang aking video. Mamaya na ako magdadaldal. Tahada no noy. Ito tahada. Nakapay na. Sundalo. Naubos ko na. Nagluluto muna nga pala yung kapatid ko dyan ng almusal namin kasi hindi pa kami nag-aalmusal. Ay, si Kapgan. Si mama naman at ang pamangkin ko, naghihiwa sila ng karne para sa dinuguan. Dapat kasi kuha, bito kuha. Hindi, wala ka sa laman. At ako naman, ayan, nagkukudkod ng nyug. Dinuguan kami. Pakita ko nung wala. Kakain muna kami ng almusal kasi tanghali na, hindi pa kami nag-aalmusal. Tara, kain tayo mga kahirap. May comment sa dito ko. Kung gusto mo yung sa dito ko, dapat ang plastic ko nga sa Oh, magluluto si Mamang Baya isa lang. kaya pasang bilog. Paano nag-i-scramble tapos nag-i-sabaw kanang salag, aning asin. Ito na ako po. Eh, Tama di ba? nasa sipa sa nakan asin, hindi garagamot, hindi asgad. Daman asin. Daman di asin. Walang man ganun asin. Ano, sabi mo itong dalan?
High-tech yung sangkalan ni mama dyan. At pagluluto pa kami ng sinigang na baboy. Nakaluto na nga pala sila mama dyan. Hindi na ako nakatulong sa pagluto dahil nakatulog na ako. Hindi ko na kinaya yung antok. Kumain na nga pala si mama dyan dahil nagugutom na daw siya. Bali naghihintay na lang kami ng bisita na may dumating. Wala naman kami maraming bisita dahil konti lang naman ang handa namin. Kami-kami lang naman. Tsaka yung mga kasamahan kong gwardya at yung mga empleyado dito sa aming gidodyutihan. So hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat po sa inyong lahat sa panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Bye!